pinaniniwalaan na ang mga nabubuhay sa kanilang mga previous life na puno ng kasakiman, galit, mga negative, panlilinlang, pang-abuso, panluloko sa ibang kapwa ay hindi nakapag-reincarnate at imbes na maging happy sila, sila ay nagiging gutom na multo, kaya nagiging hungry ghost sila. Hi, ako po si Master Hanz Cua. Ito na, July month na po. Meron na po, papasok na po ang tinatawag nating Hungry Ghost Month. Ano nga ba ang Hungry Ghost Month? No? Tininiwalaan na ang kaharian ng Hungry Ghosts o mga gutom na kululuwa ay sinasabi nagdudulot sila ng hindi o negative o natagumpay o napagsilang o cycle of rebirth ayon sa Buddhist traditional belief. Ang mga gutom na multo na to ay kadalasang inilalarawan na may malaking tiyan at maliit na bibig. Walang hangganan ang kanilang paghanap ng pagkain dahil wala silang kabusugan. Ayon sa Taoism or Buddhist belief, kapag ikaw ay naipit sa afterlife, ang iyong kaluluwa, ang multo mo nito ay laging gutom. Tuwing ika-7 lunar calendar. So, 7 parang July to. Pero sa ating solar calendar, this will start at usually nasa August. No? Nakatakda na po yung festival ng Hungry Ghost Month na to. Pinaniniwalaan ng Buddhist tradition na ang panahon na ito ay sa pagitan ng world of living and afterlife ay bumubukas ang mga gutom na mga multo para mapayagpag sila sa realm natin ng mga buhay. Ito yung nagsisimula ika-15th day ng 7th Chinese lunar calendar. Ito yung nagiging month nga, kaya namang 30 days to malayong dumadalaw ang mga kaluluwa, ang mga yumaon na to sa pamilya nila o sa mga lugar nila saan nakagawian nilang lugar o lagi sila doon nag-stay. Kaya during Ghost Month, importante na magka-Ghost Month ritual. Alayan natin yung mga hungry ghosts na to. Sa panahon na ito, tradisyon na po na mag-offer ng pagkain at iba pang mga offerings upang maapis, makalma ang mga hungry ghosts na naglipa na sa ating paligid. Ang festival na ito ay nagmumula sa legend ni Mulian, isang disciple ni Buddha. According to legend, ang nanay o mami ni Mulian ay vegetarian na napakain ng sabaw na may karne at ang kaluluwa ay nang-condemn sa hell nung siya namatay. Naging parusa sa nanay ni Mulian na lagi siyang gutom at walang kabusugan. Nais ni Mulian na maibsan ang paghihirap ng kaluluwa niya, kaya nitong panahon na to, yung mother niya, kaya humingi siya ng tulong kay Buddha. Tinuruan siya ni Buddha kung paano mag-alay ng pagkain at iba pang mga offering para sa multo o nanay ni Mulian na to. Sa wakas, karon po ng ginhawa ang Mulian. May mga iba, next video pa ako ikukwento ko ang mas komprehensibong story ni Mulian, no? Sa panahon ng pagdiriwang ng Hungry Ghost Festival, ang mga pamilya ay naghahanda ng mga iba't ibang klaseng mga dishes, no? Naayon nila mga pagkain nito with empty chairs o bakanting upuan sa paligid ng mesa para maupo at ma-enjoy ng mga multo kapag mga kapiling ng mga family members. Kadalasan, ang mga buhay ay nagsusunog ng fake o paper money, joystick o mga insenso para may pera ang mga kaluluwa. Nasusunog din sila ng mga effigy ng mga paper cars, no? Paper mansion, paper na mga boats, mga cellphone na cellphone, iba't ibang saring luxury item para ma-enjoy ng mga namatay sa kanilang netherworlds ang kanilang mga luxury na buhay sa Ghost Month. Importante na imbitahan si Master Hanz Cua personal para sa Hungry Ghost Month ritual niya po. So, ang Hungry Ghost Month, marami pa akong mga iba pang episode tungkol sa Hungry Ghost Month. Kaya naman, please like, share, comment. Abangan pa po ang next mga video ni Master Hanz Cua tungkol po sa Hungry Ghost Month.